namin. Yun, huli na naman. Oh, ay malaki. Ay, malaki. Ay, thank you Lord. Uy, mga katsoy. Ginagawa mo. Buntik pa ako mabalikan mga tayo. Ah, gandang huli oh. Ano tayo? Good size. Baka makawala. Eh, 4 na subuan yan. Huli ka. Yun. Uy. Ay, sa kalupit ni Kuchoy Rodolfo. Sana all. Panlaban sa init mamaya. Dadagdag ka pa isa pa, tayo sila. Yan oh! Good morning mga katoy! Yan, panibagong araw, panibagong vlog tayo mga toy. I-update ko kayo mga toy sa, sa hulihan dito sa may barangay Sukmun. Sa may construction site. Sa may tambakan ni spot ni to. Kasi Delmar. Good morning katoy. Good morning Kachoy! Shoutout nga pala sa mga taga-iba kong anglers dito sa tatay. Kabila. Mas may nauna pala sa amin. Kalahan namin kami yung mas addict sa pamimingwit. Pero mo pala yun. Maring sa'yo tayo. Nag-visit up na rin sila. So yun mga tayo, bali abangan nyo po kung sino yung makakasama natin mamaya. So yun, good morning po. Ayan ang fishing spot natin mga tayo. Yan, naalala nyo yun mga tayo, daming mamarbis dyan. So yan mga tayo, mukhang tiyatambakan na. Yan, dito kami. Bottom yung sit up. Ay, may pulo talaga ka, Choy? Oo. Mag-flow. Ano? Ba, ayos yan. Yan, excited na naman to mga toy. Grabing hulihan namin sa may Anguno. Yung spot ni Kabiwas tsaka ni Kabingwit. Lulupit. Ang sarap pati ng tilapia. Ayan na. Dumaan na mga toy yung pang alas 6 ata yan yung na yan. Train. Ayan mga toy, shoutout nga pala kay Boss Bicolano. Yun, shoutout ka toy. Maraming salamat sa support. Bago nating subscriber yan. Bicolano in Bigas. Yan, shoutout ka toy. Yan. Romeo Usman, tara na ka toy. Kay Prince Pabarlan. Shoutout ka toy. Kay Alden Bernal. Yun, shoutout ka toy. Tara na. Di pa tayo nakaka-spot mga toy sa pala. Sa Ilog Pasig. Dapat ngayon sana kami spot mga toy, kaso napagkasunduan ng grupo dito na lang daw. Ay yung iba nga pala nasa ngayon, Tagalog fishing spot sa may fish pan. So yan mga toy, may baon tayo. Yan mga toy, galing to ng tilapiyang Anguno part. Ang tataba mga toy. Grabe. Puro fingers yan mga toy. Habang maaga pa pala mga toy, magdadalag muna ako. Ito yung gagamitin ko mga toy. Yan ang paddle tail na ito mga toy. Yun. Nakabitinwit naman na yung isa ko mga toy. Sayang tong area mga toy, maganda dito magdalag. Tahimik kasi no? Yan, tara mga toy. Layo naman tumati sa sa fishing spot naman. A few moments later. Adali ko ng dalag. Katayo. Grabe ang laki mga tay. Jesus Mariusip. Just. Nasa 1 kilo to. Akala ko sumabit ka, Choy. Ha, naku. Grabe. Buti naisipan ko magdalag muna kasi maaga pa mga tay. Buti na lang. Sakto-sakto sa kanya Yes, thank you Lord. Ay, thank you Lord. Yan mga tay laki mga tay. Grabe mga tay Mamaw na. Mamaw na. May pangbabad na kagad.
Kakamiss mga to yung ulan namin dito. Diyos ko. Mga nakaraang adventures namin dito, no? Kakamiss, no? Yung inarbis mo dati dito. Yung ano, dalawang cooler ba yan? Dalawang box mo? Oo. Saklit ka lang eh. Ito yung site niya dito. Saglit lang, no? Yun na nakakamiss dito mga to, yung gano'n. Dalapad-pad. Shoutout muna tayo mga to. Shoutout nga pala kay Alvin Llantos, yun shoutout ka Choy. Shoutout kay Rodolfo de la Cruz, yun shoutout ka Choy. Kay Alina de Guzman, yun shoutout ka Choy. Shoutout kay Richie Sasan, yun shoutout ka Choy. Shoutout sa mga Pines Warehouse Boys, yun. Sila Richard Legaspi, Kachoy Pervic Sarmiento, yun. Kevin Libera, yun shoutout ka Choy. Yun, maraming salamat sa inyo mga Toy. At kay Negrong Gala, yun shoutout ka Choy. At kay Pod in Travel B2, yun shoutout ka Choy. So mga Toy, pagka wala dito mga Toy, lilipat tayo ng mas matinding fishing spot tayo. Oh. Sus, kala ko malaki mga katoy. Kala ko malaki sinabit. Ano tayo? Ninus. Ayun tayo. Patay tayo nito. Ayos na to. Maliliit pala mga tayo dito. Gandang pang aquarium mga tayo. Yun atin ito. Gusto niya ate Banji. Mga pamangkin, no? Ganda. Kaso madalis mamatay ito. Bilis na lang natin. Bilis natin. Yun. Uy. Paparamdam na katoy. Back up kami mga toy. Iwanan muna natin sila dito. Ang daming anglers mga toy. Nagreklamo na. Pag lang kagat daw. Siguro baka mamayangan daw. Pagka uminit na ng gusto ata. Lipat kami ng ibang fishing spot mga toy. Update ko na lang po kayo mga toy. So chat na lang namin yung mga hinintay namin. Chat na lang namin para sumunod kung saan yung mahanap namin fishing spot. So yun mga toy. Ito mga toy. Update po dito sa ano kayo na musga. Siguro sa pagdadalag andito mga toy. Ganda ng dalag ko. Ay, nakadalag ka gabi. Grabe, laki oh. Ay, thank you talaga. Napakaraming anglers dito mga toy. Yo, paikutan sa namin mga toy. Ang daming anglers. Doon pa sa dulo oh. Yun, may nagsasounds pa oh. Oh, mukhang may ayun, dami pala ron. Ayan, update lang po. Siguro mamaya mga toy yung kakagat. Meron naman maliliit. Mga 2 finger 1.5 no. Ayun mga toy. Ano Sa bagong bayan tayo ngayon. Yun, tara. Titirahin natin. Harvest ba tayo ron? Harvest ba? Tayo. A few moments later. Ayun mga toy, may huli na agad sila dito oh. Tay, wala kayong lalagyan? Oh, lalaki pati oh. Yan. Yan mga toy, nakaplaplaan na oh. Ayos. Dinaing na para pag uwi daw, alam na. Morning ulit. Kasi Dilmar, ano to? Mukhang okay ito na punta natin ngayon ha. Okay to. Ayan, kasi Michael, kumusta? Yun, good morning mga kachoy. Naabutan namin siya dito, sakto-sakto. Umpisa na kami dito. Ayun. Good morning, good morning, good morning mga Marami idol. tayong mga kasama dito, anglers. So mga dito yan, taga-Bumbayan, anglers. Yan. Parang Sokmon din. Kadugtong to mga toy doon sa may pinuntahan namin. Sa may Sokmon People's Park. Construction area. Yan, ito. Kadugtong to. Ito yung gagawin na ano, breakwater ata to hanggang doon sa may Isla Lakeshore. Doon kayo mga toy, spot na nakaraan. Kachoy, lipat na dito. Yan o. May iba naman. No, dito tayo mga toy, tara. Tabi tayo.
Tabi-tabi tayo, ito araw. Kaya nga, Isang video lang. Isang banding. Isang video lang. Uy, sobra. Ayun, naligaw na yung... Ayun! Uy! Mira na! Oh, ito meron. Okay. Wow, baliktad pala yung isinuturo mo ni Lubog. Yung isa pala. Yun, makati. Maliin tinuro ni kasi Michael, yung isa pala eh. Oh, Hindi, oh. Wow! Size. hindi nagit. Isa. Dalawa. Ay, yan. Ay, wala plated. Wala. Wala ka huli, walang floater. Gagayahin mo na. Gayahin mo na, Noy. Wala ko tuloy-tuloy ano. Ayan na. Sige, dribble. I-shoot mo. I-shoot mo na ang ball. Big tawa na no. Marunong na si Remark. Tawa na, Noy! Ano ba? Ulo, tinapos. Nasuot. Diyos ko. Ito ata yung pamangkin nitong nakababad dito, oh. Nakabilat. Maliit pa po. Sila kasi ay at saka si Katoy Rodolfo sa kabila. Pupunta yun, no? Sila papatsing daw, nandun sa Isla Lecture, chat na lang natin yun. Kasi mag-ano mga Toy, magpapalitan ko tong ano, magpo-floater na lang tayo para maganda-ganda. Tapos dito lang tayo sa gilid na to. Ayun, palitan ko muna ito mga Toy. Ayun, nandun sila sa kabila. Sabi ko, umikot sila para sabay doon mga Toy, marami pa rin kibit doon sa kabila. So tayo, ano lang, para maiba naman yung street, yung natin, facing spot. Dito naman tayo sa kabilang side. Eh, bakit kinakagat? Huli. Ganda mo, ito yung good size na naman. Nagsisitap pa lang tayo pangalawa. Oh. Ayos. Tayo. Lilipat daw sila, ano, kasi ay na. Iikot daw sila. Size mo tayo. Yun. Bigyan natin mga tayo. Mga 3.1. Kukuya natin mga tayo pang dahil. Naubos na rin yung natin sa pang dahil. Naubos na rin yung natin na dahil sa inang ayuda ko mga tayo. Talsik. Makakalabas yung dalag ko. Hinakaw yung bulati natin. Nagpapalit-palit lang sila. Pwede ito matuyo. Mga 3 fingers. Ay, naku. Ginagawa mo! Elastic na to. Buntik pa ako mabalikan mga tayo. Yan, matayo. Mga good size. Tatay ko, sakit na gano'n. Oh
May bato pala rito. Diyos ko. Tatapon ko to eh. Ang sakit. Tapos guyag-guyag. Parang yung tarik mo yan. Ang daming kibit dito sa pista ko mga tayo. Ganun din sila kasi Del Mar doon. Saka si Michael Bura. May extra ka dyan doon. May extra ka sa palabas ni Fernando po. Sinagat na ito. Nawala na tuloy yung bahay. Wala nang pain niya. Oh, maliit. Grabe ang init dito mga. Dapat pumunta kayo dito, maraming tubig. Ay, salamat talaga paring Barbik sa binigay mong Coleman yun. Tama to. 1/3 gallon. Thank you, Coleman Philippines. Kaya yung pinapangitan mo ito yung pag bulating malambot kasi isang bigwasan lang wala kaya mas maganda yung pagka madaming kibit or kagat kailangan matigas na bulate po yung ipapain. Uli ka yun. Ay sa ito ba ito yung mga 3 fingers pwede na ito. Binibigay ng sa atin ng Panginoon, bibigay ko natin. So kung siguro matay pag makakatay medyo malalaki mamaya. Di naman siya mamamatay matay kasi may naman siya. May escaper naman ako lalagyan na malaki. So naman siya, makakalangoy talaga. Papakawala natin yung pagka nakakatay malalaki. So from now it's a keep for this and it for this. Dito sa area ko. Leo, malaki-laki yan ah. Paganda kasi talaga dyan, malaki dyan. Yun, kasi Michael Borak. Face on. Ayos. Uli ka balbon. Ay, sus, Ginoo mga katsoy. Kala kong napakalaki-laking humila eh. Kala ko malaki eh. 2.5. Ayun, yun isa. Nawala. Lalala. Aray ko. Huli. Ay, nakawala na naman. Pag umalalaki mo nakakawala. Grabe mga tay, pawis-pawis tao. Ganda rito mga tay. Magdadala ko dito yung mga tuwalya mga tay, tsaka isang container na tubig. Ay, sarap mamig. Ang sarap mamingwit. Kahit yung papawisan. Kakaiba yung nararamdaman. Kasarap sa feelings. Yan mga tay, bali muna, magpahinganin muna natin yung cellphone ulit. At mainit, baka mag-overheat. Ayun mga tay, nakatawid sila kasi doon po. Okay. Good morning. Ayun. Yung kita naman. Ayun na Borja. Yan. Happy fishing mga katoy. Tara, diyan tayo mag-fishing banding na naman tayo dito. Kain po tayo. Kain po tayo mga katsoy. Walang katapusan tilapia, matay ko. Good morning mga idol. Kain. Walang kamatayan tilapia. Almusalan pa lang to. Ano alam nyo kasi, tilapia din. Hindi po adobong manok. Ayun
Oh, Mayaman Ayun, ang ulam. tilapia. ang mayaman pala ulam ni Yun, Katoy Michael, oh. Sa akin, walang katapusang ano. Pues, pareha sa'yo. Tilapia. Sa'yo sana to. Oh. Go. Sa'yo sana to, oh. Ay, walang baon na lang. Oo nga. Kaya pati, oh. Tilapia ang ano, ang uno to, nataba, oh. Oh. Yun, oh. Yan, kain po tayo. Yan, nakishare na rin. Naki-join na rin sila kasi ano, kay Rodolfo. Tilapia Katoy. Kain po! Tilapia, oh. Yun, oh. Siyempre may tilapia. Yan, oh. Hindi mo wawala. Sarap. Kain po, kain. Tay, kain. Kain po tayo. Kain mo din. Oy, ano, Mart? Kain nga na, Mart. Maya-maya lang, tay. Pag wala talaga. Harap, oh. Pagka wala talaga nahuli, dadaan ako palengke. Tinig ako may tilapia tumpok doon. Napaka-imposible naman yan. Punta ka dun tayo, tukluan. Magkano pa rin si tatay. Pagka wala Iuhuli kita Katoy mamaya. Hello. Tumawag ka, ikaw nga tumawag. Kumakain kami, oh. Yun, oh. Oh. Kaya Katoy, kain mo tayo, Katoy. Sarap lang ganito. May babae Kain pa nga din. ako namingwit, oh. Kain tayo, madam. Kain po. Kayo po pala, yun pala isama eh. Yung sama. Ba't di mo sinama? Aga pa mga Katoy, alas 9 pa lang. Yun, kumain na kami. Taguan ko na talaga dito yan. Ay, salamat Lord. Thank you Lord, nakakain na po. Start na ulit mga Katoy. Uy, baka ka, uy. Dito maganda, magibit. Maganda pati, oh. Oo. Oo. Oo mga Katoy, ang ganda ng size. Wow! Dito ka lang, ang dami oh. Hinagat na naman isa ko. Oo, huli ka na naman. Oo. Diba? Ang dami rito talaga. Technical lang kasi yan. Bagong sit up kasi mga ito. Dalawahan na yung ginamit ko. Ay, hindi pala salvage agad. Yan kasi yun, dalawa lang dangkal. Yun, malaki-laki itong isa. Oh. Yes. Hindi ko. Diba tayo? Tapos, pagalaw-galawin mo lang. Pagka wala, atak-atakin mo siya. Para mapansin ng tilapia. Yan, malalaki eh. Ha? Ayun naman. Oh, diba? Dalawa pa oh. Ay, nakawala yung isa. Nakawala yung isa ng malaki no. Ayun. Swerte mo dyan ah. Nakawala. Malaki ng isa no. Hindi nakakahuli. Kung nakakahuli dyan ah. Malaki yung isa yun. Bantay ko ito yung pamilya ito yung inaabos. Bakit ano, i-sit up natin si Katoy Rodolfo ng ano, na matinding pang leader line. Yan, ganda oh. Yan, bigay natin kay Katoy Rodolfo. Oh. Taka din, sabit mo to. Nandiyan yung power ng ano, special power, umatorne. Palitan mo nga. Ay, nakawala kayong ano ko kasi pala ano. Tingnan mo. Dumulas yung yan, sitapan. Palitan ko yung setup. Aling gagawin? Palitan din. Papalitan lang. Palitan mo yan ano. Yan, yan. Ayun sa'yo, palitan. Lagyan mo Ayan. ng float. Ayan, gawan din kita ng matinding setup. Lagyan mo na. Ayan mga tayo. Oh, lupit talaga ng setupan natin ngayon. Kasi asa na. Ano, palitan natin. Ay, kana kakabag na.
Huwag ka na magbutong, pangit yung butong. Butong dun sa ano, kila Delmar yun. Mga toy, makakarami sila dun. Sa ano, kabila. Ha? Ano yan dyan, malalaki pero medyo matagal. Oh, yan mga katoy, nakadali na ako. Nasa sit up lang talaga no? Oo. 3.2 kaya yan, Diyos ko. Maghahanap napakamahal ng isda sa palengke. Dito tayo libre, kahit na ganyan size. Nakaka-harvest na. Sigurado to, yan, ganyan lang kalalim. Yan. Tapos papagod sa buti mo. Huli na naman. Oh, sabi ko Huli sa'yo. Kaya mga sit up. Oh, di ba? Lalagyan mo dito para maka-harvest na ako. Yan naman. Oo, magi. Kahit ganito lang kalalaki, Salamat no? sa setup Oh, ni, diba? ano, Idol Pitoy. Ganyan lang ka. Simple-simple. May kanya-kanyang sit up din kasi yan mga tayo. Kung saan mas ano kayo, mas ano yung sit up. Lapit natin dito para maganda bigwasan. Ubusin natin yung nakalutang na yan. Isa na lang mga tayo pamiwas natin. Ha? Si Ram ni Mark. Siniran niya? Oo. Malaki kasi katawan niya. eh. Laki pa naman ng katawan mo. Oo, kita mo. Humaharbis na. O yun no. Paksiw, Makakadali tayo ito ng ano, mga ganyan. 4 fingers. Dami dito eh. Big tawan ano? Oh, huli. Oh, di ba? Dala-dalawa. Yun, ang sit. Ay, nawawala pa yung isa. Grabe. Matay, oh, good size na. Malaki na. Pwede na yan. Ito mal. Akin na ilalagyan para gumanda yung huli dyan sa babara nila. Akin na. Mark, yan yung mga ibabara nila. Eh, paano kasi nag-guide ka dyan? Ano na ako, Matay? Boundary na ako, okay na ako. Uwi ka na? Isi-share na natin tong huli ko. Uwi ka na? Yan. Hindi. Kala ko, uwi ka na. Hanggang dito lang. Kalahati. Ano, huwag na natin yan. May aayudahan daw sila mga kapitbahay niya rin. Mas maganda para i-share natin yung Share your blessing. blessing. Oo, tayo. Ayun, grabe oh. Kakaano ko lang oh. Pag wala, gagawin nyo lang oh. Sinasakmal siya kaagad oh. Oh. Wala naman yata ang aso dyan, Kachoy. Ha? Wala naman yata ang aso. Plastic ka. Kagat na ano yung kibit ba? Wala. Wala, isahan mo rin ako ha. Ang aso eh. Ikaw, umayos ka. Kanina nalaglag ka kung sinama kita sa video. Baka sabihin mo, lug. Sanama sana sa video pala kanina no. Yan o, nakadaya na ako sa'yo. Oh, diba? Ay, saan na siya? Ayun, huli. Kaya natin, sayang. Yan mo ito, good size yan. Yan. Akin na lab. Yung lalagyan mo lab. Love yung tawagan nila. Yung love. Ay, Bigtaw na ako! ay, bigtaw na no. Uy, nadali na naman talaga. Oh. Bigtaw na ako! Bigtaw na no. Ayaw pang bigtaw. Bigtaw yun, bigtaw. Yan, matay nakadali si Mark. Oh. Ako pa talaga tagatanggal. Akin na ilalagay. Uy, lako. Ala, pinakawalan na huli. Ay, malaki-laki yan. Uy, ang ganda ka. Uy, grabe mo ito. Ang laki. Sige, baka makawala pa. Ay, ito pa. Uli rin. Ay, susmarsip. Ganda mo huli yan ah. Malapad. Kalalaki. Oo, dapat ganun lang. Uli ka. Yun, magandang size to. Oh, di ba? Oh. Okay na yung mga 3 Ito na rin yung setup mo, Choy. Kahit nung pa. O, iba to. Iba to. Oh, ganyan. Ibalik natin ito mga to. Ibalik natin. Oo, Maliit. balik to. Yun, ang laki nakuha niya mga yun. Yun, oh, di ba? Ito mga ganitong size lang sana ni, no? Ano? Huli ni, ano? Pikachu, ayan na. Lupit. Yun! Huli ka to. Yun, malaki. Baka wala ka! Palaki ng palaki mga to. Oh. Grabe. Punog! Huli yan ito. Sana maganda, no? Magaganitong ano. Pinuwi na, Choy. Yung malaki to mga katoy. Mangilo to, mangilo. Oh, mangilo to. Oh, ang gandang huli matoy. Oh,
Ganda yung mga tayo, 3.3. O, diba? may bumubulong sa likod mga tayo, maliit lang daw. Pero good size niya mga tayo. Yun. Ay, ano ito? Wala lang yan dyan. Okay yan. Ayan, Kachoy. Pwede yan, Kachoy. Sabay na natin yan. Akin na lang yan, tanga. Daing yan. Doing yun. Lagyan ng suka yan. Grabe. Maliit lang. Mga ganyan, 3.2. 3.3, okay na yan. Ito, tira ulit tayo. Uy! Nakarami na? Abaho na kami, abaho. Boundary na? Grabe. Katsin cook na. Yan, shoutout ka Toy. Anong channel mo pre? Bali under vlog. Body Android Vlog. Pa-support na lang mga katoy. Pa-visit na rin, pa-comment na lang po. From Rojoy Fishing Adventures. Supportan natin yan mga katoy. Magtulungan tayo mga small YouTubers. Buti naka-ano ka na sniper no? Japper sniper. Galing. Namit mo na pala sila. Sana all. Ay, Hinay sa'yo. Hindi na, kanina pa. Ayan no? Uli. Malaki na ito. Oo, medyo malaki na, yan no? oo. May isama na sa ano to. Mm. May isama na sa ano to, oh. Sa ihaw. Ito yun, ang ganda na rin. Ang ganda ng size mo ito. Oo, malaki na Kachoy. Boundary na, wala kami na to eh. Dito lang ito yun, sa mababaw. Oh. Tapos itusok lang dito. Ay, sus, Mariusip, ang laki. Pla. Pwede na, no? Ang gandang size na yan, matay, Yun. Unang set up, huli agad. Unang sit up, huli. Hindi ka marunong mag-sit up, party. Harbisin na natin ito, dalawa na to, pamalakasan na to. Isa na naman. Yung isa naman. Ay, isa naman. Ala. Hindi, lagay mo natin. May huli na siguro sila Papa King doon. Ito yun. A few moments later. Yan, yung area na tumato Nakarami na kami ni Kachoy Rodolfo. Saka ni Kachoy ay na. Ayan, Michael Burak andun. Si Kachoy Delmar andun sa dulo. Nag-i-enjoy sa dulo. Yan, ito yung huli namin mga Kachoy. Pakita namin sa inyo. Saan yung huli natin Kachoy? Ayan, huli na. Diba? Diba? Malalakyan mo to. At yun ang sample natin dyan. Makita man lang ng mga Kachoy natin na talagang mga good size yan. Diba? Ayos na yun mga Kachoy. Ang dami na yun. Diba? Okay, dyan lang yan. Yan na naman. Pini, tara, sige. Uliutin, dyan sa gaya. Ay, dalawa. Ang galing naman. Yan. Grabe. Mga good size kasi. Ang galing mo. Di ko lupit, di ko chewed. Rodolfo. Sana all. Ayos. Ayun, dalawa. May dalawang pasura din. Galing. May mga babaran pa. Ay mga pambalot. Sana all, titig isang huli. Ang ganda Ganda. Ayun. Ikasama ito. Ito sana ang face man. Kasi ang gaganda ng size mo ito. Yan Yes sir. Salamat Jesus ko rin. Meron din. Yun. Good size yan mga tayo. Yan mga tayo sila Kachoy Delmar tsaka si Michael Burak. Pupuntahan sila Bara TV tsaka si Kabiwa sa Isla Lecture. Sana marami silang mahuli doon mga tayo. Tayo dito lang muna tayo kasi may kabanding fishing tayo sila. Mga subscriber ko rin. Ayun, nakakuha na naman. Galing. Tsaka nag-i-enjoy kami rito. Grabe. 3 fingers saka 3.5. Sunod ka? Sunod na lang Ingat. Ayan naman Huli.
Saan ka pa mga katsoy? Ba't? Oh. Oh. Dito na tayo. Oh, di ba? Ang ganda rito. Oh. Okay na to, mga 3.2. Ano na ako? Okay na, may dalag pa ako din. Saka meron pa akong huli kahapon. Ang laki ng... Oo, daming huli ko rin kahapon. Luto po yun ya. Ano, prito, tapos sarsyado. Iyan, dalag po. Alam na Gata. yan. Paano yan? Ihaw. Ihaw. Ano? Huli yun. Huli na naman. Oh, ay malaki. Ay, malaki. Ay, thank you Lord. Uy, mga katsoy. Lumalaki na katsoy Rodolfo. Oh, grabe. Sana laging ganito. Uy. Malaki ko na. Hindi lang kasi sila. Boundary na ba yun sila kasi Dilmar? Hindi ko natin na-videoan mo yung huli nila. So sana maabutan pa natin sila dun sa Lakeshore para ma-update tayo sa huli nila dun sa dulo. Grabe. Binabawal mo sa'yo. Oh, yan na naman. Allah. Allah ka. Sus. Oh. Ito mga pangdaing lang. Pwede na rito mga ito. Ang gandang huli oh. Yan mga ito. Good size. Okay. Baka makawala. Apat na subuan yan. Yun na nga mga katsoy. Bali, ang ganda na naman ng fishing banding namin ni Katsoy Rodolfo tsaka ni Katsoy Ayena. Yun, maraming salamat sa fishing banding Katsoy. Ayos ba yung setup? Ayos. Oh, di ba harvest? Hindi kayo kakatyo yung una setup, wala pa akong huli. Yun, Numero numero ano, yung dito pala mga yan dito. 5 tsaka 6 yung setup. 5, 6. Oh, 5 or 6 yung size. So yun, pakita namin yung huli. Yan, di ba yung sabi ko, hanggarin na natin dito. Yun oh. Napakarami mga toy. Oh, ito mga size yan mga toy. Oh. Yan, napakarami. Oh. Dami yan mga toy. Oh. Tapos ito yung akin. So yun. Ayos na yun mga toy. Kasi kahapon di na ako nagmasyadong kumuha sa huli natin. Meron pa ako sa bahay. Yung huli natin sa Angulo kahapon. So yun, sakto-sakto to. Shut Yun, sana makatulong sa kanila to sa mga kapitbahay ni Katsoy Rodolfo ni Kanya ay Katsoy ay Shout out mga pala dito sa bagong bayan barangay. Ang bagong barangay. Shout out niya pala. Bagong spot. Yan, maraming salamat mga tay. Ganda na nga dito pati. Pag sobrang init yan, pwede kayo magpahinga dito. May mga puno-puno ng aratilis. Ayun, maraming salamat mga tay. Bali, ipuntahan ko muna sila doon. Sila Kabiwas tapos si Bata TV. Sa may Isla Lakeshore daw sila. Saka si Papa G. Si Papa Ching pa nga pala. Ando ba si Papa Ching tsaka si Kuya Bilog. Sana maabutan natin sila doon. At andun na yung si Katsoy Dilmar tsaka si Katsoy Michael. So yun. Tara mga tay, puntahan natin doon sila. Ha? Bibigay nga pala sa'yo. Ayun, may bibigay pa sa akin si Katsoy, si Papa Ching sa akin. May bibigay daw. Yun, maraming salamat. Sana magagamitan sa fishing. Yun, thank you Lord sa fishing adventures namin ni kay Rodolfo at ni Katsoy Ayena. Yun, thank you po. Mga Choy. Maraming salamat. Yun. Okay, next time. Next time. Ikaw din, ikaw din. Linggo. Okay, thank you, bye bye. Ay, sabay-sabay na pala tayo. A few moments later. Ayan mga toy, nadali ngayon yung naawitan yung dalag natin. Birthday pala ni ng Kabiwas mga toy, birthday ni Kabiwas TV. Ayun, mayroon na naman. Yun oh, grabe, may huli, dali, may huli. May sabay natin yan dito. Yun, ang ganda. Yehe, yan, pa-subscribe po si Bata TV Vlog at si Kabiwas. Yun. Yun. Ayan mga toy, oh, naihaw na yung isa. At ito pa inihintay natin, dalag. Ayos. At sila dyan, mamingwit lang kayo dyan ha, kung bahala nito. Ayan mga toy, oh, ayos na mga toy, oh, sarap. Kain po tayo. Uy, bakit mayroon dito?
Mayroon to, oh. Sarap. Ayun na nga mga Katsoy, ang tapos namin celebration ni Katsoy, ano, Biwas, kabiwas, yun, belated happy birthday. Okay na. Si Bata TV, thank you. Sa banding, at si Katsoy Ronnie, yun, si Katsoy, ano, Katsoy Gerald. Yan. Saka si Katsoy Delmar. Katsoy Delmar. Oy, umabot pa. Lala. Ay, umabot pa mga tita, alam mo siya. Oy, umabot. Ay, dalag. Dito. Ay, parang extend ata. Mabor pa. Liligpit na. Ayos mga to yun. Ayos. Uwi na dapat, diligpitin ko na to eh. Ang laki. Magliligpit na ako eh. Magliligpit. Okay, gabi Nabidyon mo ba? Hindi. Nabidyon ko. Ayos. O yun. Swerte talaga, oh. Mali pa ang hilang bingwit. Una ko hindi lang isang bingwit eh. Biglang hinatak ba? Hinatak bigla? Oh, biglang hinatak. Ayun, galing. Ayun mga tay, may ano pa, paswerte kay Kabingwit. Oh. Topics oh. may parapol daw sa ano, sa birthday. Ayaw mo? Ayun. Ayun, ayos. Thank you mga tay. Yun lang po muna yung video natin. Medyo ano, ginabi tayo. Yun, thank you po sa mga nakasama natin. Thank you po.